Kang lalaki. Mm. Ano ang bahay ko? Bako man. Mineral. Maitom na baga kunyan ang mineral oh. Dugdugon ta kakain. Ang Boss! pagi... Ano? Nagkakantang tawo. Ano? Ketchup tabi, maki pong Ketchup! Para man sa nakita Lago ko. sa siupaw. Ay, mabagaling lao. Oh, yan pa! May pasigunda pa! Hindi ka nagpasigunda na dahil manyaning lao. O yan na, pinakalakulan na ano? Kaya mo na. Sumapula. Ibukas ta ka na kampatong din niya. Bubuin ang kunyan mong ano. Supaw mong ano. Nga nga? Grabe talaga ini. May lang pa man nga linggit ba kung kunyan ta. Butla? Ano pigkaan mo nga supaw? Ano man ining, baka, supas. Kailing mo nang ining kadakulaan, isungal ko sa... Para nga nila gahapon, tampalingon ta ka na dyan. Imumo ta ka dyan sa supas mo nga. Sir? Ano? Nawawala na kaya ko, sir. Sa'yo na tabi ko sir, so malilipot albay. Malilipot? Oo. Dahil mo nabubutlaan na malilipot na yan, nakulao na signage na yan, ano pagiling mo kayan? Kurago na istakan ng kitubig, may drum. Taday. Mga 7 container, laog na dyan. Pira? Ayo, si Kuya But pala, mga 7 Pirang container? 7. Talaga! Tulak ang boy, bago man ang drum! Ano sa panguna mo sa kuya, stakang gitubig? Wala! Ah, Ay, mo ka? kaya man akong trabaho na. Taranong sa daw ini, ha? Tarag tuturumbang ang ano ko, mabutong. Ine, tanong ko ine. Tanuson mo nga. Ano ko, may diferensya? Naloy na. Alingaw, sana. Using. Ay, ano lamang, boss? Salamat, nakaabot na ako digday. Ano lamang? Aranin ako sa Graceland. Grisland bang kakabuan mo? Dahil man nagiging Grisland. Putro mo sa Sentro Anigua. Bolon magka-Grisland. Palap na kanta ba kanyang matagiktik may dap ka.